We're too early. Tagal ni Rev. Tatanong ko sa kanya. Ano? Ano yung tatanong natin? Practice na tayo. Rev, asan ka na? Please lang. Binigyan din pala ako ng sticker. Thank you, Rex Motovlog. Aki, ayan, sa mga solid na fans natin dyan, kilala nyo si Aki. Sige. Shoutout nga para sa asawa. Bakit yung sinama? May pasok. May pasok. Hero na tayo. Fanboy. Fangirly. Fanboy. Sa kayo ha, tayo kabakuhan eh. Guys, nandito na pagpunta na kayo channel. John Bill. Ayan, shoutout kayo.
bat ha. Palit lang ako battery. Palit lang ako bat. Paano kay Dex? Sabi mo kay Dex palit ka ng bat. O, sino yung mga nandito kanina? Diyan. Ayan. Ay ma'am, anong pangalan mo? Micaela po. Ay, si Ma'am Micaela. Paano yan? Nakapatay yung vlog. Dito, halika dito. Ay, si Ma'am Micaela. Saan pa kayo galing, ma'am? Sa Kalasya, naghintay kami kanina sa San Carlos. Ah, galing kayo doon. Ah, okay. O, pasensya na kayo. Natagalan na ako. Ano pangalan mo? Rex. Ako yung ano, yung laging humihingi ng sticker niya. Ah, Rex Moto Vlog. Okay guys, ayun, nakukunin ko na to ha. Ayan na, Rex Moto Vlog guys. Kunin ko na. Ayan sa'yo. Pasensya na, nag-antay kayo. Ha? Sorry ha. Sorry. Ikaw meron ka na ba, ma'am? Oh, ayan. Naka-video ba yan? Opo. Ay, nag-vlog din kayo. Ayun, Micaela Vlogs. Opo. Micaela. Okay guys, ako nga pala si Rev Moto Vlog guys. Certified Solid Rev Nation sila Ma'am Micaela. Ako mamaya magsusubscribe din ako, wala kasing data. Kung doon tayo sa may wifi, check natin channel niya tapos ipa-plug ko din sa next na vlog ko. Opo. Ayan o. Sino? Si Papa ko po. Viewer niyo po siya. Sino? Ano pangalan niya? Ike. Ike. Sir Ike, kamusta ka po? Hindi ka nakasama. Subscriber pala kita. Bigay ko na lang sa kanya yung sticker ha. Opo. Tapos ano po, Masanting Riders Club po. Masanting Riders Club, shoutout po sa inyo. Ride safe palagi ha. At saka, ayan nyo na yung mga kamote sa daan. Ayan nyo na kami, huwag nyo na kaming gagayahin. Sige po, thank you Club po. nyo yun? Opo. Club nyo ba yung ride? Opo, Oy, club ingat po kayo yun. palagi ha. Thank you po. Mag-ingat kayo sa ride nyo ha. Ayan nyo na yung huwag nyo nang papansinin, okay? Opo. Thank you po. Hindi ka nagpapabili ng nakakapag-pass. Naghintay po kami dun sa ano, sa plaza ng San Carlos kanina. Oo. Opo, 8 AM po. Tapos ang nauna na. Siguro, akala namin kaya nauna na kami. Kinakabahan niya. Tayo sa bahay. Guys, our message sa mga aspiring vloggers like us po, or future vloggers. Yun, message or payo sa mga gusto mag-umpisa mag-vlog. Alam nyo yung pag-vlog kasi ano yan kumbaga, huwag ka magsisik ng fame. Yung nangyayari, parang ganito, magpapapicture, sisikat ka, huwag mong iulo yun. Lagi mong iisipin yung passion mo kung bakit mo ginagawa yung vlog. Once na gumawa ka ng vlog, paghihirapan mo yan. Bibigyan mo ng oras, mag-edit ka. Hindi naman madali mag-edit. Hintayin mo pa ng oras bago ma-upload. Iisipan mo ng title, iisipan mo ng thumbnail. Sobrang hirap yan guys. Hindi yan basta-basta parang ganito. Dami kasi advance agad ng isip. Gusto ko sikat. Dami magpapapicture. Huwag ganon. Enjoy the process lang tayo. Hindi naman kagad na nag-post ka, pinaghirapan yung video, one click, dami manonood eh. Ako guys, sobrang tagal kong nag-taste sa TikTok 13 views lang. Unang punta ka dito sa Pink Riders na to, 90 subscribers ako. Doon pa yun sa bahay nila. Hindi ko yun expect na darating tayo sa ganitong punto. Lagi niyong iisipin yung passion, ba't yung ginagawa yung video. Huwag niyong isipin yung sisikat agad. Process yun eh. Huwag kang panghihinaan kung gumawa ka ng 10, 2, 10, 20, 100 video na low lang yung views. Huwag kang panghihinaan kasi doon lahat eh. Darating sa point na makikita ng tao na nasa 110 na yata siya deserving ka para sa subscribe. Yung isang subscriber, ano yun, kumbaga, magiging favorite ka niya. Huwag kang, ikaw advice ko sa inyo dalawa, huwag na huwag kayo pipilit ng subscribe. Huwag na huwag niyo gagawin yung, huwag pa-subscribe, huwag pa-like, pa-share. Huwag, hayaan niyo yung craft niyo, hayaan niyo yung video niyo na gumawa at humakot ng mga views at saka subscribe. Hayaan nyo lang ma-enjoy yung channel nyo. Mas maganda, mag-enjoy ka lang sa ginagawa mo. I-share mo lang naman yun eh. Kagaya nito, punta ako dito, ito yung enjoyment. Ito yung pinuntahan ko talaga na i-share ko lang sa tao. Huwag na huwag kayo panghinaan kung malit lang yung views, kung malit lang yung subscribe. Ang i-fulfill nyo yung puso nyo doon sa ginagawa nyo. Ha? Thank you po, sir. Down-to-earth kasi ito eh, down-to-earth. Dati sisipa ko yung motor nila eh. Ay, pati. Sir, sige, sorry po. Bye po. Ingat po. Sir. Thank you po.